Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ng albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba na ako gwapo? Hindi ba na ako gwapo? Serbisyo Asin Riparo. Mga togang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang-nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules as Wednesday and Valentine's Day.
Petsa 14 na po kita ngunyan kang bulan na Pebrero taon 2024. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari po sa satuya pong palibot. Siyempre, so nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa lawag kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, ang pangaran Valentina, Valentino. Maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa! Valentine's Day pa. Siyempre mga tugang duman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O, den ang nindo paglingawan ng sa kuyang Perming Tugon ha, Ma'am Leia Basaysay, Adan Eva Jr., Sir Javier Bunsa. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Yo. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Check-in, tabi si Javier. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Live na live po mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po sa indo mga pinagigibo sa mga oras po gini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, termisa na po kitang happy. Enjoy! Relax. And mga tugang, bawal po ang kinit sa mga panahon pong ini. Yan, bawal po ang kinit. Mauran-uran tabing pagkaaga. Paano nga kay ni ang pagsilibrar takang Valentine's Day? Mauran-uran baga? Stay at home. Lockdown. Jerilyn Balasi, good morning. Kay Chanor Capos, good morning. Sa mga kapamilya ko tabi, Kano Dasir Buriga, Happy Valentine's. Sa Gabos tabi, we love you all, sabi ni Ma'am Buriga Dasir, Teresita. Maray na agatabi Sir Mox, Happy Valentine's po. Sabi man ni Jerilyn Balase. Kay Ma'am Joy Cargulyo, good morning ma'am. Kay Shehan Kadi, good morning. Adi, Happy Valentine's na lang po sa Gabos. Yan. Pero bago po yan, pasiring muna kamo sa simbahan na, magsirimba muna. Magsirimba tabi muna. Magpa-cross. Boss Marbor sir, good morning. Magpa-cross muna tabi. Bilang saro kitang mga Kristiyano Katoliko. Iyan po ang official menting pagpuon kang 40 dias na Semana Santa. Yo. Kaya pakros mo na kita ha, pakros. Bako na sabi GR man sa nagpost sa social media ha, manguros mo na bago magpahuros. Sailing mo na iya. Magpa-cross mo na bago maghuros.
Paano kaya tabi kay ni Boss Marta mauran-uran? Mauran-uran baga. Bata, susko, grabe ang lipot. Sabi kang barkada kong daraga na single, magadan nga ki daraga, magadan nga ki single. Magadan nga ki single ang lipot kang panahon. Yugon mo ya. Dahil ka mananggad kan pudkini, magkisay-kisay sa lipot ngunyang kang panahon. Kung dahil ka mananggad ki magpapainit sa buhay mo, paano kaya? Dahil man nga pwede ulnana sa napirmi. Maray na aga tabi sa gabos, pabati na tabi ang gabos na Happy Valentine's Day. Salamat. Sige, kay Marie Ricato. Good morning. Kumusta tabi ang sa indong mga puso? Ano tabi ang sitwasyon kan sa indong puso? Nagtitibok pa ba? May konsensya pa ba ang sa indong mga puso? Ano tabi, kumusta ang mga puso nindo? Matagas na ba ang puso nindo? Malamoy pa ba? Kumusta ang puso tabi nindo? Subarkada ko sabi, duwa na ang puso niya. Bakong igwang kanta kayan, Susana, dalawa ang puso ko. Bakong igwa ka? Dear, igwa tabi dear na sana dalawa ang puso ko. Garibistado ini ni Bosmar na Borosir, so padihon me. Ang puso kay to duwa. Hindi gani kung baka sobra pa sa duwa. Masiram tabi pakulawon ang puso ngunyan, may bangot na tinapa. Yun, yan ang pinaka the best. Iyo ang pinaka the best ngunyan, supuso baga kang saba. Python mo kito mga duwang puso tabi Sir Cassie William. Duwang puso girison mo ki pirinohon sana. Pagaan mo tapos wisikan mo ki asin. Kumuha ka man ki mga tulong buhok kinyog. Pakulawon mo. Tagan mo ki bangutan mo ki tinapa. Tapos wisikan mo pa ki mga sarong litchi king pudkeni king sanggaria. Mapapasabi ka ay inaay. It's not the best. Yan, puso tabi puso. Yan ang pertingon niyan. Mauran-uran pati tapos may mainiton kang bugas, maluto. Isus ko sabi makimaluto nga. Yun na yan dahil na kamo magpararuluwas. Kung sain-sain man sa nakamo dyan. Dahil man sa nakamo magkabuilo tadakulo na patingon niya na CCTV. Maray kang inot dang mga panahon so nagduro-diri tabi Boss Mars. Aday ki nakakahiling, puro pahipli sa na dyan sa gilid kang mabatag, okay na. Ngunyan, maski sumain ka, igwa na pong CCTV, apuira kay Marites. Pag nahiling sa nangani ni Marites na nag-ibahan ka mo, ay kung ano-ano ng istorya. Ingat-ikat na sa tabi ka mo ha, utong nga si Madio. Kay Ray ba si Pade? Sabi man kan sa kuyang barkadang si Pugi, ngaya bantayan ngaya ang sa indong mga agom. Bantayan tabi daan sa indong mga agom. Tama sa rainan ni mana. Anan sa tuya mga riparo ngunyan tabing Ash Wednesday and Valentine's Day. Pagurulayan tayo ning Ash Wednesday tapos ining Valentine's Day and mga tugang pun pakasuod dagsa na po ang mga kababayan niya to sa pagbakal nin mga burak, chocolate, mga pangregalo baga. So, kaya medyo nagmahal po sa mga presyo kang burak. Ang supply databi o sabi kang Department of Agriculture, ini databing supply kang bagas ang dapat databi pagtutuna ng
pansin. Yo. Bako presyo kay ni. Sabi kang Department of Agriculture, hayaan mo yung presyo. Ang importante may supply kita kibugas. Takon day kitang supply nin bugas, day kitang papa. Yo. Bako ngayon tabi Idol Sir Art Ramirez Gomez. Happy Valentine's tabi sa imo. Gari Sir Art naguli si Uncle Boy Narellino. Gari yaon ngunyan digi sa Bicol. Si Chuk Boy. Yaon dyan sa barracks kag nakaaging Aldaw. Si Chuk Boy Narellino. Tapos si Chak Mars. Gari naguli nagbakasyon. Gari nalilipot duman sa Michigan. Nagdulag mo na digi sa Pilipinas. Malipoton nga duma. Gari nagkurulog naman Surayuma. Yaon dyan si Uncle Boy. Kabarangay mo bagay ni duman sa Claveria, Masbate. Ayo. Coach Monel Calyos, good morning. Ang masunod na po dyan sa Siyudad Cantabaco. Coach Monel Calyos. Yan. Malapit na po yan. 2025, Coach Monel Calyos. Sa Siyudad Cantabaco. Yo. Sige hata, ngunyan na medyo pabiluhon ta sa mga greetings po nindo. Valentine's Day ma. Puspaiton ta ki mga pandiurag bagatabi Coach Monel sa Sir Art na mga nakaka-inlove na mga tugtog. So mga maka-inlabon bagang mga tugtog. So gusto tabing mag-request na mga team song ngayon nindo. Kang kasing irog po nindo, sige mag-chat po kamo. Patugtugan ta. Kung day kaya kan tugtog, kantahon ko. Pahit ka na naman nga kang kanta mo. Ay ka ngayang supog Akong kaya nun kantahon ko ya. Yo, pag day kinaya sa kanta, di tugtugan ta. Bagong iyo tabi, G. Burak Basalyote, good morning. Happy Valentine's tabi sa imo. Sige. Alas 7:21 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga nakantabay pa lang sa tuya follow po kansa mo yang Facebook page. Bicolnet TV, gwadyang ki Bicolnet TV Tabaco, may Bicolnet TV Bakakay. Paki-like and share na lang tabi. Ma'am Maricar Regalado, good morning tabi sa imo. Happy Valentine's. Kay Ma'am Maricar, good morning po sa gabos na pamilya. Happy Valentine's sa inyo. Di sige aramon tamo na tabi ang alato na sandali. 22 minutos ang oras mga tugang, pasalamatan tamo nan sa tuyang mga katuwang sa programa. Kay mate na Giselle, happy Valentine's sa imo. Si G. Burak Basalyote watching from Isla Cagraray. Wow. Kumusta tabi dyan sa Isla, Ma'am G? Pertiyon gari dyan ng paros-paros. Adi, dyan sa Isla Cagraray. Kay mate na Giselle Marie Chente Alcala. Happy Valentine's sa mo, mate. Tabi. Sige mga tugang, ang programang ini asinang oras na yan 7:23 dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po yan kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, yan po dyan, MBY Dormitory. Yan. Safe na safe po kamo dyan.
kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Happy Valentine's tabi, Madam. Madam Maylin, ingat po pirmi. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. City Councilor Riner Bursi kang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Thank you. Sabi ni Ma'am Leia Basaysay, good morning sa Mayor Ming Mahigos. Matinabang na Mayor kang Bakakay, Mayor Edsil Belyesa. Mayor Belyesa kang Bakakay, good morning. Yo. Sige tabi mga tugang aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ta sumaderate siguro doon tabi nindo na safe po kamo. Diyan kompetente. Ilingon tabi nindo Chapin versus sa kung maoran sa dudumanan nindo Kaya aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa. Maligayang araw po ng mga puso sa inyong lahat at narito lang ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Miyerkules, Valentine's Day, February 14, 2024. At sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy pa ring epekto ng Northeast Monsoon o yung hanging amihan, partikular na sa bahagi ng Luzon na magdadala ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan, partikular na sa Cordillera or sa bahagi ng Cagayan Valley Region at gayon din sa may Aurora at ilang bahagi ng Quezon. Ang shear line ay maaari pa rin magdala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa Bicol Region, ilang bahagi ng Mimaropa, gayon din sa ilang bahagi ng Samar Provinces. At sa iba pang bahagi ng ating bansa, generally fair weather pa rin tayo. Posible yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa may Visayas at Mindanao, habang mga isolated light rains naman sa bahagi ng Luzon, particular na yung Ilocos Region, Central Luzon at yung bahagi ng Kamaynilaan. Sa kasalukuyan din, wala pa rin tayong inaasahang bagyo na maaring mabuo sa loob o labas man ng Philippine Area of Responsibility ngayong buwan nga ng Pebrero hanggang isang bagyo or po pwedeng walang mabuong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tingnan natin magiging lagay ng panahon sa Luzon. Dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin ang posibilidad na may hinang pag-ulan, partikular na sa Cagayan Valley Region, sa may bahagi ng Aurora at itong hilagang bahagi ng Quezon. Epekto pa rin yan ng Northeast Monsoon o hanging amihan. Samantala, inaasahan natin ang maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi naman ng Southern Quezon, Bicol Region, ilang bahagi ng Mimaropa, lalong-lalo na sa may Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Epekto pa rin yan ng shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin. Sa nalabing bahagi naman ng Luzon, sa may Cordillera, kasama din yung Kamaynilaan, Central Luzon at Calabarzon, inaasahan naman natin ang mga isolated o pulupulong mga mahihinang pag-ulan. Ito yung mga ambon na maaari nating maranasan, epekto rin ng hanging amihan. Medyo malamig pa rin yung mga gabi natin. Agwat nga ng temperature natin sa Lawag na sa 20 to 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 21 to 29 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 13 to 23 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 23 to 32 degrees Celsius hanggang 29 degrees Celsius sa Tagaytay at hanggang 28 degrees Celsius sa bahagi ng Legazpi. Narito naman magiging lagay ng panahon sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa Palawan, inaasahan pa rin natin ang posibilidad ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Habang malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Northern and Eastern Samar, epekto rin ito ng easterly. Sa nalabing bahagi naman ng Visayas, inaasahan natin yung mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Yung agwat ng temperatura natin sa Calayan Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa City, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, 25 to 30 degrees Celsius. Habang sa Cebu, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Malaking bahagi naman ng Mindanao ay makararanas din ng generally fair weather pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng Mindanao, itong Davao at Caraga region, posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Ang agwat nga ng temperature natin sa Zamboanga, nasa 24 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 24 to 30 degrees Celsius habang 24 to 32 degrees Celsius naman sa may bahagi ng Davao.
At sa ngayon ho, wala pa naman tayong nakataas na ulit na gale warning. Naglabas ho tayo ng final gale warning at inaasahan pa rin natin yung mga moderate to rough o katamtaman hanggang sa maalong karagatan, pero ligtas naman po pumalaot yung mga sasakyang pandagat sa karagatan ng ating bansa. At narito naman yung inaasahang panahon sa mga susunod na araw dito sa Kamaynilaan, sa Baguio City at Legazpi City. Inaasahan natin na medyo hina yung hanging amihan sa mga susunod na araw, kaya posible sa Kamaynilaan yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Mga isolated light rains naman ang mararanasan sa Baguio City, epekto ng amihan, so medyo malamig pa rin dito sa ating summer capital. Habang sa Legazpi City bukas ay may epekto pa rin ng shear line, kaya maulap pa rin yung kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan. Yung agwat ng temperatura in the next 3 days sa Metro Manila ay mula 22 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, nasa 14 to 24 degrees Celsius, habang sa Legazpi City, 23 to 30 degrees Celsius. Dito naman sa Visayas, inaasahan natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Magkakaroon pa rin ng epekto ang easterlies naman sa may bahagi ng Tacloban City. Nasa 24 to 29 degrees Celsius ng magiging agwat ng temperatura. Bukas sa Tacloban, sa Metro Cebu, in the next 3 days, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Sa Iloilo City naman, nasa 24 to 30 degrees Celsius Tacloban. In the next 3 days, 23 to 30 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Mindanao, makikita natin may tsansa ng mga pag-ulan pagdating ng araw ng Biyernes sa Metro Davao at sa Cagayan de Oro City. Epekto ito ng easterlies. Habang sa Zamboanga naman, the next 3 days, generally fair weather pa rin tayo. Pero posible yung mga pulupulong pag-ulan o isolated rain showers and thunderstorms na kung minsan maring magdulot ng mga biglang pagbaha o pagguho ng lupa. Sa Metro Davao, ang ating pong temperature in the next 3 days ay 23 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City naman, nasa 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Buanga City ay mula 23 to 34 degrees Celsius. Ang araw natin sisikat, ganap na 6:21 na umaga at lulubog, eksaktong alas 6 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube, at para sa mas komprehensibo at mas marami pa impormasyon sa lagay ng ating klima at panahon, maaari tayong bumisita sa ating website pag-asa.dost.gov.ph. At live po na nag-update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa BicolNet TV. Servisyo Sin Reparo kay Mahang si Manny Moxea listo pulbutan sa BicolNet TV. Sige, salamat tabi Pag-asa. Maluya na so amihan da atabi digi sa may Bicol region, pero may mga paguran-uran pa da atabi, so at least salamat wara nakigil warning at least makapalawod na lamang sa mga tugang niya itong mga parasira bigla na naman nagmahal so presyo kan sira. Suminabay tabi Lovely Rico Bia suminabay sa mga presyo kang burak. Yeah? Kay Ma'am Aroba, good morning. Kay Rosalie Gonzales. Lomin Capo Seriola, good morning. So, yan tabi mga tugang aram ta na. Ang gigibuhon ta, pasiguro magdaraman po girari kipayo. Kung magdurodate ka mo, sa indong magsing-irog ta Valentine's Day ngunyan, pasiguro tabi ka mong panangga sa oran nga hindi po ka mo si punon. Yeah. Sige mga tugang alas 7:32 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang day po ka mo mag-arali at sa pagbabalik ta pag-irestoryahan tayo ning manungod sa Ash Wednesday sa kapuining Valentine's Day. Ano? Sa pagbabalik po yan kang programa. Madali unsa na po ini. Mabalik po. Uni na muna. Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa satok. Salamat kong Joey sa pagpadaba, kong Joey Salceda. Buon ka ito
hanggang unya nagtatabang si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:37 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Balik na po kita tabi, Ma'am Carmela, Choterso, John Paul, Sir Dick, sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita nin Miyerkules, Ash Wednesday and Valentine's Day. Happy Valentine's Day mo, tabi, Ma'am Carmela. My Valentine. Yeah. 37 o kaya 38 minutos na lipas ang alas 7. Mga tugang ang oras na yan atod sa tuya kang MBY Dormitory. Tama ko kwa po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po, Sinda. Kasabay taman dyan, Ma'am Tess Kunde, si Vice Governor Ate Glenda Ongbungao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi, kang Malinaw, Alba. Yo!
Happy Valentine's po sa gabos. Give you my heart. And syempre mga tugang, bago kita kan mga Valentine's na yan, You pa-share po muna kita sa simbahan. Ayan. my Valentine. Sabi nga ni, siya ang unang umibig sa atin. Ayan. Dapat inutunta mo na Diyos bago ang gabos. Madali man sa nabaga sa simbahan, mga sarong oras man sa natabi dyan po. Magpasimbahan ka muna tabi dyan po. Magpa-cross ka muna. You would still have my Ang Valentine's yaon sa na yan. the end of time. Sabi nga ni Bagatabi mga tugang, dapat ngaya kung oral daw ay laging Pasko, dapat oral daw man laging Valentine's Day. Dapat alagaan tang marayan sa tuyang mga puso. My Dipisil ngunyan. Ngunyan Bagatabi uso ang atake di korason. Number 1 iyan na nakakagadan. Ayan pigaapod na atake sa puso. O kaya tabi, atamanon tang marayan sa tuya mga puso. Bakong iyo tabi, Janor Kapos. Atamanon tang maray. Day baling magduwa ang puso, basta ngayon day magkula. Pangyayari ini ade. Digdi mo nakita ha. As Wednesday po ngunya. Ano kaya ining what is Lent? Kay Maria Teresa Cardosa. Mate, good morning tabi. Happy Valentine's sa imo. The 40 days or the 40-day period from Ash Wednesday and before Easter Sunday. It is marked by prayer, fasting, abstinence, and other acts of ayos na daw pakasurat mo. Fasting, magurup-hurup kan sa tuyang mga kasalan, mga magurup-hurup, sa pigapod na fasting. Pag papakuabaga kita kidugo tabi Sir Dick Damaso, happy Valentine's po sa sakuyang agom si Mercy Damaso. Yaon ako digdi sa honop alas 5 AM pa kami digdi. Ang fasting baga tabi, so gari magdadayet ka. Sarong aldaw sa nangaya sa sarong beses nga sa sarong aldaw ka sa nangaya magkaon. And kung nagkakaon ka ngayon 3 beses sa sarong aldaw, sarong beses na o kaya 2. Pero sulit sana ha. Bako man so sarong beses ka man nga ni kumaon sa maghapon pero dahil na luksuki iko so linuwag mo. Man nga pigapod na fasting. Pag mapa-laboratory baga kita, pag mapa-examine kita kan sa tuyang dugo, pipa-fasting kita ki 8 hours. Dapat daing laog ang tulak mo ki bago ka kuan ki dugo, di ba? 8 oras yan. Ano kaya ang abstinence? Chapin, a blessed Ash Wednesday po sa gabos. Ano ang abstinence? Repairing from eating meat. Yan ang problema. Tabata Valentine's Day ngunyan tabi, Chapin. Bawal da tabi magkaon ki karni. Kinilaw man yan, linoto, o kaya preskong karne tabi yan, bawal po. Pwede tabi na magkaon kita ki mga sira. Yan, sira tabi. Sira sana. Bawal na munan karne.
So, pag Ash Wednesday and Good Friday, o yun yan, bawal tabi ha. Biyernes Santo. Yo. Biyernes Santo and ngunyan tabi na Ash Wednesday. Yo. Ash Wednesday, ining days of abstinence, Ash Wednesday, all Fridays of Lent. So, ibig sabihin tabi, Chapin, gulay sana sira solve na pirmi. Oyo. Maski ba ko bagahali, maski ba ko Simana Santa, paano kita Chapin, tod kita dahil magpira, man kita magkarnita, no manibakal taki karni. Iyo, kung dinagulpi kita, standby tabi PM Tony ha. Natuod na kaya kita kang tuyo. Ngunyan, tigbawal naman sa to so tuyo. Tabawal pala na maskat. Pero may naman sa nangaya maskat. Iyo. So, bira kita makakarni. Ang problema tangon yan tabi Chapin, bawal naman sumaskat. Di bata kita kaya tama sa ng bakalon bagaso. Kuyog, balaw, tuyo. Siguro, mas marayray ng buhay tapag nakakabakal kita na pa. Iyo. Bawal na yan ta. Paano ngaya kayan ta maaskad? Yan na naman ang problema ta. Iyo. Ini-ining mga fasting, abstinence, pwede tabi ni sa mga mayaman sana. Iyo. Sisay ngaya, who are required na mag-fasting, mag-abstinence. Ang sabi digdi, ito ngayang Catholic from age 18 to 59 years old. Yeah. Who are required? Yeah. Older than 14 years old. So, mga aki pala, dahil pa pwede adi. Chapin? Dahil pa palang pwede sa mga aki adi. Sandali hata. Yaon mo na si PM Tony sa linya. May dugang na report tabi, Ma'am Brenda Tapit. Good morning tabi. Putulon ta muna ini. Palagon ta muna si PM Tony. PM Tony, maray na aga sa imo. 46 minutos tabi. Lipas ang alas 7. Yaon sa linya si PM Tony. PM, maray na aga. Yes, good morning. Just marahay ka pagkakas sa pagkakas. Happy ba? Pinsan mo tabi. Good morning tayo sa mga friends. Ano ako nagiging ng programa. Pinigay kita na Iyo. Maluyang signal. Maluyang signal. Sindigay. Sa sa mga lagsarado di isang pana. Iyo. May ano? Pwera kang burak, ikwakib, lobo, ano pa? May chocolate. Sige. Sige na. Ilaw ta sa live si PM Tony. Nganing mailing tan sitwasyon dyan sa luwas kang Camp General Simeon Ola, no? So PNP, may nananaod atabi kay Libreng Burak, lobo. Hindi sa nasusarong klaseng lobo ko nananaod tabi GR. Narumduman ko kan mga nakaaging Valentine's Day. So Department of Health, nananaw man sin nakilobo. Ma'am Carmela, arama itong lobong ito. Nananao man ki lobo. Sandali hata. Okay. Yaon sa linya si PM Tony. Ayan. Yung manang ka na din. PM. Sige, go ahead. Yan tabi sa MOX ang programa. Kasi ito yung mga kapulisan mo yung napagkaga. Digdi sa ang pagtabi ni sa MOX kang kapula. O yan ang Harana ni Kasurog. Harana ni Kasurog.
Roger, may mga Ayun. live banding dito, Mr. Mox. Nagpe-perform sa tulad na kapulisan. Dyan nagkapalan sa luwas kang Kampula, may banda. May bandang nagtutugtog. Tapos may nananaoki. Burak, balloons. Asa mga nag-aragi? Ayun. Roger, nananaw sindaling mga burak, digdi sa mga nag-aaragi, digdi sa ampangan dyan. Iyo. Ayan, tabi ito po. Okay. Kumusta ang panahon dyan, Tabi? Wala pa. Ano to si Mox? Si Mamalo, ano ba kayo? Hello pa. Ayan, si Mamalo. Agadan pa kay Agadan pa si Mox, si Mamalo. Ma'am, good morning po. Si makasabay ka. Ano nangyari kay Mamalo? Si Mamalo. Hello, Mamalo. Good morning, Tabi. Happy Valentine's, Tabi, sa imo, Mamalo. Okay, sige, si tagapagtarampo kang PRO5, si Mamalo Kalubakib. Nasa linya ta, Mamalo. Hi. Happy Valentine's, Tabi, sa imo. Hi, good morning. Asin sa imo man. Maray na kita, babe. Happy Valentine. Gari Tabi, Madam Magayon, Hello. hello, ma'am. Gari Magayon, Tabi, ma'am, sa imong pamando ko. Hello, hello. Ano po ang ganap dyan sa Kampulangon yan, Tabi, Hello. Mamalo? Hello May po. delay lang kitang dito, no? Ano po, ma'am, ang ganap dyan ngunyan sa Kampula? Oo. Actually, harana kang sa indong mga kasaro. Kunya na daw ng Valentine's Day. So, this is our 5th year na nag-celebrate ng Valentine's Day. Digdi po sa Ampangkang Kapola. So ano ang tigtataw-tabi kang mga mamang pulis and wana pulis sa mga nag-aaragi tabi dyan, Mamalo? Yes, ang pinaka-importante ining mga hotline numbers na distribute po sa public na kung saan, di ba, gusto ta po any time of the day or night available po sa inyong mga kapulisan. So, ito yung pinaka-highlight. Aside from the music na itatao po sa po yung mga kapulisan, sa po yung mga kababayan na nag-aaginig din po sa Ampangkang Kapola. Yun, very good. So, very may mga good, ano yan, pa Tabi. siya, may mga yan. Very good. Kumusta, Tabi, Mamalo, ang puso ni Mamalo? Kumusta ang puso ni Mamalo? Perming bilog, perming puso, perming siyang in love every day. So, don't worry with my heart. And sana po, kamuman, perming pong maugma, perming namumot, nasabi natin pag perming ka in love, perming ka blooming. So, every day, pag may mga bagayon na aspeto ka buhay, we celebrate everything. Very good. Ma'am, mensahe mo po sa buong Bicol, nationwide, mensahe po kang PRO5 sa mga parantabay ta, kunya na Valentine's Day po. Iyo po, in behalf po kang Sampuyang Bilog na team Kasurog Bicol sa pangigirat po kan sa tuwing Regional Director si Brigadier General Andre Perez Dizon. Ang samuya po pagbati na maugmang kaldawan kang kapusoan gunyan. And sana po kapusal daw is Valentine's Day kasi love is always in the air. And pero po kami yaw nakantabay sa indo. Araw po rin doon na everyday na ginagawa po kang sa tuyang mahal na Diyos. Ang sa indong PNP Bicol po is pero may nakantabay na magsuporta, mag-anduyog, as in mag-responde po ka anything na pwede po pong maitaw sa indo.
Okay. Sige tabi Mamalo, salamat sa oras mo and happy Valentine's Day gararay po sa gabos ng mga kasurog. Mabalos po and happy Valentine's Day po. Okay, sige si Mamalo Kalubakib ang tagapagtanam kang PRO5. Aha. At least nakalusot kita. PM. Okay, sige. Okay, dahil na si PM. Okay na? Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Okay, sige. Sabi ni Sadit Perumalanit, Happy Valentine's boss, bawal ngunyan tabi ang karne taas Wednesday. Iyo tabi, bawal. Bawal po su karne ha. Magsira sa natabi kita ngunyan. Okay na yan. Sabi ni Ma'am Gina Malagueño Cavite, Happy Valentine's Day tabi sa imo, Mox. Happy Valentine's din kay sa tiyaon ko na si Mama Nene Sting Casqueo. Iyo kay Cha Sting. Happy Valentine's Day tabi sa imo Cha Sting kay Ma'am Liz Manlapas Capos Abalon. Happy Valentine's man tabi sa imo kay Maria Elena Yamamoto. O sige ha. Happy Valentine's tabi sa Indo. O di ang PNP mga tugang apwera kang so pigpapanaw nindang mga burak, balloons, duman sa mga nag-aragi sa atubangan tabi kang Camp General Simeon Ola, may mga pigtataw sindang sa mga hotline, kung sain ka mong lugar, igwa na bagang tigtatao kayan, tangani pong madali po kamo mag-apod sa satuyang mga kapulisan, Kung kaipuan nindo kiresponde, may mga emerhensiya po kamo, yaon po dyan ang mga hotline kang mga satuya pong kasurog. So satuyang mga kapulisan. So per municipality gari may kanya-kanya man iyan na mga gimmick pag-araw kening Valentine's Day tabi Ma'am Gina Malagueño Cavite. May iba-iba man na gimmick kang mga inot na Valentine's Day. May narumduman ako kay ito. Gari PNP man ito, Department of Health. May libre sindang pigpapanaon lubo. May lubo. Happy Valentine's man po sa Cavite family. At sa aki ko na si Lance Anthony Iglesia. Good morning. Sir Bobby Padua, good morning tabi. Happy Valentine's po. Pa-shoutout na tabi sa agom ko. Sir Bob Padua. Sisay nga ni tabi Sir Bobby so agom mo. Baka masala kita. Anon ngaran kang agom mo Sir Bob? Sir Bob. Ano yung ngaran kang agom mo? Lingaw ko baka iba sumasabi ko baga. Maray na pa siguro. Baka madiskwido kita. Di iringat na sa natabi ha. Kasabay ka iyan so programa kang PNP. Yun na nga niyan so tigtato sa mga saindang hotline. Takong in kaso may emerhensiya, madali po ka mo makaapod sa satuyang mga kasurog. Minsan, kita sa satuyang cellphone baga, mas nakapunbok pa sa tuya so mga jowa ta, so number kan jowa ta, so mga kung ano-ano pa. Pero pag-abot sa mga arog kaya, so mga may mga kaipuwantang apudan pag may emerhensiya, day kita. Yan ang ilag po nindo sa isip po ta, lalo na sa mga kaakian, na dapat po igwa ka mo dyan ki mga hotline kang BFP, PNP, ano pa, so mga kaipuan nindo pag may emerhensiya. So iba, may nasusulok na Maria Ana Bursal. So iba may nasusulok na so kataning ninda, imbis na mag-apod sa BFP o kaya sa satuyang mga otoridad, ang digibo aram nindaw. Huto, nagla-live. Ay, ngayon nagkakalayo na ngayon suharong digdi sa kataning. Bako nagapod mo na bago tabi mo na kamo mag-apo, ay bago kamo mag-live, bago kamo mag-osyoso, umapod na mo na kamo ki BFP sa Bureau of Fire Protection no kaya sa PNP may coordination man iyan. Bako na, muto, nagla-live na.
Kay puwan ming yadig tim bumbiro. Tanda susulunan sukataning ming haro. Pangyari sa mga baka. Ayo. Happy Valentine's Day tabi sa agom ko na si Jessie Trio. Ayo. Emily Quintano. Yan. Sige. Happy Valentine's tabi sa agom ni Sir Bob na Padua. Yo. So yan tabi dapat igwa kita kayan ki mga nakapunbok diyan sa satuyang mga cellphone. Yo. So iba, ang problema o garing kang iba ngaya pag ini kadalasan ining na ano ko tapag nagko-cover kita kan sa mga na road crash, itong mga na road accident, hahanapon alimbawa so biktima medyo dahil nakakataram o kaya kung ano nakuha sa cellphone ngunya nahanapon duman sa cellphone kung sisay ang pwedeng kontakon. Yo. Dapat ini ang nilag nindo sa phonebook ngaya agom. Yo, tahanapon niya taday man aram kang tawo o kaya sa mga nagresponde day man aram kung sisay so pangaran kang agom. Yo, mas madali na sisay do ngaya kinang agom aki. Aki agom kaparientes dapat duman sa phonebook nakalag duman agom. Yo, Sir Bob. Agom 1, lag mo agom 1. Natatat agom 1. Siyempre, susarong number ang kang agom ko. So, smart ngaya ano kaya globe. Yan ang gusto sabihin ko magasaro. Agom 1. Igo pagka kita kaya ki. Ang sa to mga cellphone ba, mga dual SIM yan. Igwang smart, igwang other network, di ba? Ngaya, agom 1, agom 2. Dahil nangangalugan na duwang agom. Duwang number tabi, chape. Kadalasan narog po kayan, halimbawa pag may na aksidente tapos ihanap kan mga pulis, si Sedong yung pilit ang apudan. Lalo na pag daiki ID, cellphone sa nandarata baga bako. Si Sedong pilit ang apudan na kapamilya kining na aksidente. Umahanap duman sa phonebook. Dahil man duman. Iba man na nakapunbok. Iba ang nakapunbok. Ang anapon niya, bata, ang mga pulis, matibay naman. Ilang yung tanong ngayon kung may honey. Yan, honey, love. Ano pa sa mga rapudan tabi, chapin kang may mga relasyon. Nono, nini, pai, may, ano pa? Sa mga rapudan bagang ngaya, lalabs. Ano pa? Sa mga... Sabi ni Chapin, ako mumon nga na putunday ko man ninaram. Dahil ko man yan aram. Ano pa mga arapudan? Iyo yan tabi ang ikontak tulos kan mga otoridad. Tanganing mapaisi na si Arog ngaya kainin na aksidente. Arog po kayan. Importante yun tabi yan. Kaya kung mapipwede, ilag nindo dyan sa phonebook ngaya agom. Cupcake, honey bunch. Yung mga Arog kayo ng mga pahit. Kaya sa mga pulis tabi, Sir Ted, pag na-responde, si Sedong yung apudan takining pariente, silingado nga ang cellphone. Hilingon naman sa cellphone. Hala pa doon nga agom. Daing agom. Daing agom. Wala naman ki nakapunbok na agom. Problema sa pulis. Hanapa daw ngayon diyang cupcake. Isusigwa. Ang problema tabi, Sir Ted, pag apudi kang cupcake, iba man ang nagsimba. Ibang babayi man so nagsimba. Huni naman ang gibo naman kan mga lalaki. Huni naman. Istorya mo na naman. Imbis nga din nag-iriwal ko niya na Valentine's Day. Papag-iriwalan muna naman. Huni naman ang mga lalaki. Si mga lalaki, hindi sana si Sir Ted kung gibo ini. Iibaan nga ran kang lalabs ninda. Iibaan nga ran sa phonebook. Halimbawa ngayaan nga ran kang lalabs niya. Ngaya Josephine. Yan. Iiba niyan pangaran. Ingaran ng kilalaki ngaya Dante. Dante ngaya Dante. Diyo.
Gari araw ka ng tigigibot siya, nganing pag halimbawa, mabasa ni misis niya, uyan baga ngaya, si Dante baga ngaya yan nakatext ko ngaya. Yeah? Dante baga ka Dante. Iyo pala ngaya, ano? O yan ngaya si, Pade, iyo pa, Pade. Si Pade. Yeah? Pero, number pala nito, kan sayang, lalabs. Yeah? Sabi ka nga go, baga ngaya ho, ang katext ko ngaya si Pade, o kaya si Dante, o kaya si Lando. Ito pala nababasa na kang agom na babayi. Uyan baga ngaya, so text kang Pade mo ho. Dahil ngaya ka mo lawas, tegwa ngaya siya. Serbisyo, sinripar, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dahil ngaya ka mo malalawas ganyan na Valentine's Day, uyan nga si Pade mo, igwa. Uyan baga ngaya si Pade. Bakon sir kasi William Dako. Nag-text baga ngaya si Pade mo, nabasa pa lang ang agom na babayi. Tatabagan mga agom na babae, mga osyosira bagayan, di para irintranan mga cellphone. Nabasa. Uyan baga ngaya, nagtitext ngaya sa Kuya Agom si Pade. Iyo ngaya tabi Agom, uyan baga ngaya si Pade mo, nagtext, dahil ngaya kamulawas ko niya na Valentine's Day, tegway siya. Ay pangyari sa kinabantabi parogon na Sir John De La Rosa. Pa-shoutout databi, Happy Valentine sa mga warang kabalintina. Yugon mo yan. Kaya day ka mo magpara puro punbok na mga araw kaya ipalitan so ngaran baga igibog lalaki so babayi. Si Pwede baga ngaya? Silang do baga ngaya? Napasa palang kang agaw. Dahil ngaya ka mo lawas ngunya na Valentine's Day, igwa na ngaya si Pade mo. Ayaw mo yan. Yeah. So, yan tabi mga tugang ang mga istorya manunggod sa Valentine's. Oy, apera tabi ka yan mga tugang. So, presyo tabi kan mga burak. Medyo nagralangkaw. Pero, arag man talaga kaya. Ang burak baga, mabintaman sa na yan pag araw ng mga puso, pag piyesta sa gadan, yun man sana. Apuyer kanday naman, bihira man magpakarasal, bihira man suharandaan, so seasonal man, kaya so iba, talagang isamantala man ang pagkakataon. And so presyo ngunyan kan mga burak, igwang po na 50 pesos, 50 pesos, ordinaryong burak. 50 pesos, igwa ki 100, igwa ki 150, igwa ki 200, igwa ki 300, may 500. Pero so naka-arrange na po ito. So 500 pesos. Sabi nga ni kang barkada ko, kung maging practical ka, ang 500 pesos na yan, tabi Chapin versus ibakal mo na kibagas, perang kilo na yan. And saron simana na siguro nindo yan kukonsumuhon. Kung ibabakal mo ki burak, ibakal mo ki bagas, saron simana, okay na sa indong papa. Okay na ang papa kang sa indong pamilya. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ma'am Nilia Marcayda, good morning tabi, happy Valentine's Day tabi sa imo. Sige mga tugang, alas 8:08 na tabi, ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali mabalik pa po kita, tad magkurukaranta kita. Valentine's Day man tabi, Sir Ted. Pabilihon ta naman so nagkakurukanta ko digdi. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kanlakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 14 minuto. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning. Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha ano. Diyan iyan sa along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, MBY Dormitory, safe na safe po kamo dyan. Yeah. Siring man oras na yan, atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursikan Syudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Yan po sa tuya mga katuwang sa programa. Thank you. Balik po si Mr. Hulbutana, Manny Moxea po ini sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyan po kitang Ash Wednesday ano. Valentine's Day, pet sa 14 po kita kang bulan na Pebrero taon 2024. Sando tabi kita alas 9. Ano daw tabi Ma'am Adi Baluyo? Ano daw maray nagibuhon ta? Sa Valentine's Day man, dapat in love. Yo. Dapat in love kita. Dapat apod kay ni maugmaan sa tuyang puso. Bako lang yan. Ayo, dapat oral daw maugmaan puso ta. Ayo. Pahit daw kita. Sige. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutana sa Bicol Net TV. Sige daw nga yatabi mga tugang hata alas 8:16 na. Igwa po ngunyang ki trabaho ha. Bako ngunyang deklaradong holiday. May trabaho tabi. Yeah. Sige ta, fight muna kita. Para po sa gabos. Mayroon akong nais malaman, maaari bang magtanong? Alam mo ba, matagal na kitang iniibig, matagal na kong naghintay, ngunit ngayon, mayroon kang ibang minamahal, kung kaya ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang
alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Ano tabi, Sir Jude? Sarong bakit sa imo? Sir Jude Nicolas Uga, sarong bakit tabi sa imo? Kung ako ay iyong iibigin, di kailangan ng mangamba. Pagkat ako ay para mong alipin, sa'yo lang wala na iba. Ngunit ibang minamahal, kung kaya ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Sige! Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Isa na. Nandito ako. Pangyari. Pangyari sa mapakutabi, Sir Jod. Di ba? Ano mga paitarog na sana kita kay ni? Kay Manay Alice Casqueo, good morning tabi sa imo. Ako karantana sa nakita ta Valentine's Day man ano. Mayor Shi, good morning tabi sa imo. O di pakahali sa simbahan. Tapos na sa obligasyon ta taas Wednesday ngunyan di. Ano naman? Valentine's Day naman kita. Yeah. Sige, sabi ni Mayor Shi Kapos Bilo, Happy Heart Day po sa Gabos. Lalo na sa mga taga Malinaw. Sige, Happy Valentine's Day databi sa Gabos. Iringat po kita ha. Maski nga ni arog kaya, iringat tabi, permi kita. Sige. Anong sunod na kanta? Pwede ka mo mag-request? Paunran pa naman nga. Kundi nadangog kinita. Mga ano sa nini ha? Mga testing man sa nini. Yo, nganing nganing paunranta naman so mga parantabay ta. Sige. Haranahan tamo na so mga parantabay ta. Maski makulog ang halunan ta di. Tiyagan tamo na tabi ni Manay Alice. Yo. Kunya ang kutadig di si Manay Alice di ukutay ni. Para po sa Gabos, sana in love ka mo. Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko kahit ikaw ay lumayo. At masaktan ako, asahan na di maglalaho.
Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang, kung kaya giliw dapat mong malaman. Wala tayo. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Yahoo! Minsan lamang sa buhay ko ang siyang katulad mo. Ako rin ba'y iniibig mo? Hindi puso'y sumasamo, sinusumpa sa'yo. Ikaw ang tanging dalangin ko. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang, kung kaya giliw dapat mong malaman. Sige, na tayo. Minsan lang kitang iibigin. Minsan lang talaga, ha? Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Isa pa. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Dahil lang minsan ay magpakailanman. May concert. Yan. Anem, bako. Iyon na yan, natig sasabi ta. Minsan lang kitang mamahalin. Dahil mo pagpalampason. Padingin so, good morning. Ama yan sa tuyang ano ngunyan, concert. Yo. Valentine's Day mamaga. Konranta mo na ni. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, Sir Fred. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Yan, para ini sa mga in love. Kaya ngayon laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis, hilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw.
Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yan. Happy Valentine's Day na tabi sa mga taga Malinaw. Sabi ni Sir Art Gomez. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman na iniibig kita. Ma'am. Sige. Happy Valentine's Sir Mox. Pa-shoutout databi sa mga taga Malinaw. Sabi yan ni former Chief of Police, si Sir Art Ramirez Gomez. Yan, sa mga taga Malinaw databi. Happy Valentine's Day tabi sa Indo. Sabi ni Sir Art na Gomez. Yo. Sabi ni Mirna Rialupit, good morning. Anini, napangiti mo ako ngayon umaga dahil po sa kanta mo. Nahiling mo na iya. Happy Valentine sa mga Tagalabnik. Yogon mo ya. Napangiti da siya. Dahil bali nga dahin ka date, okay na nga itong mga kanta mo. Sige, Rakman. Yan ang problema tadi. Pag, dahil bali, makakakuha man sa nakita kayan ki kapartner sa buhay. Dahil isa na magiridali. Yo. Baka pag nagidali tabi kita, baka mapaduman kita sa maling puso, maling tao. Baka magsisi tayo. Yo. Sige, alas 8:31 tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali at may naipit sa nakitang commercial. Mabalik po ang programa, lipas lang po ini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tung Tagalbay, progreso ang dara,
Sana'y magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Fisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Fisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mogsea Esther Pulbutan sa Bicol Net Sige. Alas 8:35 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras niya natod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinano. Oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirariyan sa indong servidor asin taga-Reparo. Manny Mogsea po. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Kanyang pong Ash Wednesday. Ano? Valentine's Day. Ika-14 nakita ngunyan kang bulan na Pebrero taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga kabayan. Maray na aga kay Padinggudo. Kamusta? Pasensya na tabi Padinggudo ano? Kita nakapasyar diyan kan sa imbitasyon mo. Igwa kaya kita kikasiributan. Ayo. Sa sunod na sana. Ma'am Mercedes Perez, good morning! Kay Cap Arnel Basalyote. Good morning, tabi. Doro-diretso na po kita. Servicio Sinripa. Kaibahan si Manny Mogsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, kahit na da kita. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita sa dudunong. Ngunit ngayon mayroong nagmamahal na iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para ba nariyan ka pa sa akin,
tabi. Muling nadarama ang yakap mo. Natitikman muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpa, ako ay mahal mo. Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan lang. Paminsan-minsan, tinititigan ang larawan mo. Unti-unting pumapatang ang luha ko. Pinagsisita lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Minsan paminsan, ang alaala mo nagbabalik. At aaminin ko, mayroon akong iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit minsan na paminsan lang. Pangyari. Ay, perte. Mainito na tabi, Sir Mox. Tanagkanta ka. Iyo maray man. Di, makabuilo lamang sa mga madate mo niya. Mauran-uran baga kasubagong aga. O di, pagkakataon ni tabi na makapagdorodate lamang so. Makapagdorodate lamang sa mga magsing irog kunya na Valentine's Day. Pero bago tabi magdorodate hapit mo na sa simbahan. Magpa-cross mo na tabi. Taas Wednesday baga tabi kunya. Anong mararayan sa na? Anong yung mararayan? Sige, duro-diretso tabi kita. 43 minutos. Lipas po ang 8 o'clock in the morning.
Valentine's presentation kang programa. When times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you, and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need the shoulder to lean on, all you have to do is go, and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, and faith in your heart. For my love will see you through. Fight naman ng guest. Sabay naman ng guest. My love will see you through. When you reach for your stars, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you. And everything you do, and every step you make, and you just don't be afraid to follow your dreams. For my love will see you. And yan. Sabi ni Manong Jess, naramdaman ko si Padiri sa kantang yan. Eyo. Tita versus Happy Valentine's Day tabi sa imo Tita dyan sa Copy Hospital. Good morning po sa indo. So mga yaon dyan sa Copy Hospital, kay Pading Leroy, kay Dr. Mark, Dr. Clyde, kay Manoy Joe, kay Dr. Joe Cope. Good morning tabi sa indo. Siyempre kay Tita, maray na aga tabi. Happy Valentine's Day tabi sa indo. Sige. Padagos ang serbisyo. Iyo. Sige. Ano manong Jess? Dapat adalan mo yan na kantang iyan ta. Iyan da ang kanta ni Padiris niya. Iyo. Pag-arog baga kaya na naaalala mo yung mga kanta kang sa imong mahal sa buhay. Na minaano baga? Apod Kenny? Minatabaan sa tong mga puso. Ay, importante yun baga ngunyan. Alagaan tada ang puso ta. Perang minuto na sana.
Dapat mga makabagbag damdaminan kan taon tangon yan. Yeah. Valentine's Day baga. Ayo. Mga makabagbag damdamin sana. Ang pag-ibig ang isadyang kanyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala ako pakialam. Basta't mahal kita, kailan paman. Huwag kang mag-isip ng ano paman. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Ma'am LB, mahal kita. Pagkat mahal kita, dari ngayon love ka, inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ma'am LB Baraneda, Beno. Good morning, Tabi. Para kay sa iyan. Grabe. Gari nga in love ka? Dapat, Roldo kita in love, ha? Maliban ang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyo nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Dapat arog kaya. Dapat oral daw kita in love. Bako lang niya na Valentine's Day, ha. Dapat terming in love kita. Sige. Bako. Ano ito? Sige. Maria Elena, pagdagdagan, good morning Tabi sa Indo, ha, sa mga parantabay niya to. Hanggang kita alas 9. Hanggang kita Tabi alas 9. So, antabay lang Tabi. Ano pa na gusto pa ni? Iba na gusto pa ni? Charo na sana ngaya? Charo na sana da? Sige, kung saro na sana, Ma'am LB, gari in love ka ngaya. Kaya tayo sabi ta. Sige. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin.
sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod tangi sa lahat at iibigin ang tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang makikilala at sa unang pagkikita, may tunay na pag-ibig na nadarama. Bakit ba hindi ka na kilala ng ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala ng ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Nahiling mo na iyan. Pwede. Di mo napapansin sa bawat araw nakasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali punong-puno ng ligaya at saya. Dami na'y iba at sa di sinasadyang pagkakataon, para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang inyong mga matay nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala ng ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala ng ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Mga tugang 6 minutos o kaya 4 minutos na sana. Bago tabi mag-alas 9. Param naman siguro kita. Tama na. Kay Ma'am Cherilyn Contante, Happy Valentine's tabi sa mo. Grabe ngayon mga hugot mo. Yo, bali basta ang importante Ma'am Cherilyn, permi kitang in love oral now. Yo. Dapat everyday is Valentine's Day. Yo. And pag inomdom tabi ngunyan ha, Miyerkules ngunyan, as Wednesday, bawal tabi ang karne. Yo. Dahil po kamo magkaraon ki karne, sira pwede. Sira pwede. Yo. Sa pangaran po yan ni PM Tony, nakasabay niya to kasubago ang tagapagdaram kang PRO5, Police Regional Office number 5, dyan sa PNP Campola, si Mamalo. Sa pangaran man po yan ni SM Maestro nila doon. Sa pangaran po kan mga katuwang niya to digdi sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory, MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kasabay taman po sa programang ini. Thank you kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao. Kay City Councilor Rener Bursek ang siyudad ng Tabaco. Kay Cons Irene Morales Pahaut and Mayor Shikang Malinaw Albay.
Param na po ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiriban ng 7 to 9 po sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita ha! Bawal po magkakan ki karne. Tandaan po nindo ya. Bye-bye! This dear honor on a pencil part through the moon when I counted the million stars. My love still true. Friends are coming gone. So let me get back. What is this people? And they make me blue. All I love, heart I know. And then love still true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano.
Rupa.